Pinoy Bus Driver TV. Bound booking. Ano yan? Ayan. Lasay? Pitex. Ay, sa Pitex ako. May masakyan doon, papunta ko Cubao. Pitex lang. Dagan man dito masakyan, Cubao. Carousel. One to lang pamasahe. Libre barko. One to. Okay. One. Yun ang ano. Matibay mo. Sakay yun. Biltrangko. One to man lang sa Biltrangko. Sakay yan. Dito, doon tayo sa Biltrangko. One to. Pamasaya na ito ng taxi. 200. One to lang. Mura. Talaga na ako sa'yo. Talaga.
Joke lang yun. Pag sumagay, di na. Puno. Ito. Tapos ko ng mga birada ko eh. Part. Tapos yung birada ko part. Ayaw, magturuan sila ng sakto. Abot sa ano. Hindi kang pakante. Abot sa pintiks na nga dito masakyan. O, di. Sige, di ka mata. Sabi ng babae. Ila, 1, 2. Yan siya sa part na. Pagtuhin mo ka mo. Part. Hmm? Yan siya sa pagtuhin mo ka mo. One, two, three. Siga ko dia mata belum one. Lapangan sa
Ya, kurang-kurang kurang. Andyan na ba? Ano?
Ayun, padala yun. Yung sinyas, bayaran ka lang ng ano. 100. 50. Samoy lipat. Uyat ka pa din. Samoy lipat. Kaya wala akong kasunod. Game. Game. Ngayon ba kayo ng ibang plastic? Right. Paradas. Wala. Right. Zero. Ito, Manila din yan. Dili. Wala ko ng roast tao. Wala ko kapag may kin-kin. Oo. Manila yan. Wala. Wala may lagi mga sa giliran. Si Anthony ata yan. Ito. Bagay sa'yo siya. Balugan na ito. Ang Manila yung sa Piliho. Ay, sa akin lang. Ganyan lagi. Paradas Samar. Northbound. Ano? Bart. Hindi ka na, Bart. Oo, kuya. 2,000. 2,000 kasama na ron. Ay, sige. Wait, asa na ilapit. Tara, tara. Wait. Para ilapit daw. Una daw tayo sabihin. Bakit? Masakit na? Masakit na? Ayaw nga pala. Oo,
Oy, ay, ay. Dito lang, Lord. Ito na tuwag na. Dito lang yung ganun. Yan lang. Pagdali! Kailangan namin. Para sa